Pero agyo me. Kaya ay miras kayo tinalan. Napan? Bebe. Bilugin po na siyempre. Oh, sige ya. Hindi mo try it. Yeah, baka tayo kaya yung laban. Yan o, may pagmais na lang po mga ka-brother. So. Oh, yan o, yan. Tutukan o. Ah? Ah? Sabi yung mga ano, mga ka-brothers o. Yabang ng Ember o. Yan. O yan mga ka-brothers na yan. Yung laban ka rin, yung Ember din ka rin. Agayan tennis score. Yung una makapulo ka rin o. Yung sumapot getong. Ay na, yung tinalan na. Yung kumain ka rin na. Yung una makapulo. Bali yung laban ngayon, yung mga ninyo, mga ka-brothers. Halimbawa, yung Ember may akashoot yun. Kaya pa rin yung bola, getong game position. Bali, hindi nung makashoot, kaya lagi yung bola. Ngayon, pwede na yung straight yung Ember, hanggang 10, agyule. Yan, this. Nanong nakasabi mo kay Ember? Ha? Nakasabi mo kayo? Wala pa rin ako. Good luck. Good luck. Okay ako, Ember. Good luck. O, sige, o. Kaya na, o. Kamo, o. Game na. Kamo. Okay, game na, mga brother. O, Miss Dane po. Oh, kanya Ember yung bola. Oh. Dribble by Montoya. Sabo. Game. Tumira ng 3. Wala. Layo. Oh, yan oh. Dribble by number 11. Oops. Ala, mahalos. Sumubok ng drive itong number 4, Montoya. Is good. Okay, 1-0. Next. Dribble by number. Oh, wala. Marakal na kayo position. Oops. Sayang. O, 1-0 na, lamang yung Ember ha. Oy, 2-0. 2-0 na ha. Good ball. Uy, wala. 2-0 ha, lamang niya po yung number 4, Montoya. Sabaw. Bola. Oy, 3-0. Masero yata, Ember. Masero yata. Oh, mispat si number Montoya, wala. Bal, 3-0 sa sunganan ata.